Meron na tayong okra at talong. Tara, lutuin na natin. Alright guys, nandito na tayo sa aking farm. Tara, itutur ko kayo. Hey yo, guys, I am so excited today kasi sweldo ko sa YouTube, inipon ko syempre at binili ko ng farm. Nakita nyo sa thumbnail and title sa video na to, ipapakita ko sa inyo finally ang aking investment. Tara, samahan nyo ako. At your destination. So kakarating lang namin dito sa farm. Itutur ko kayo dito sa aming farm. So guys, ito yung dito sa part na to, ito yung grapevine. Ito yung mga grapes dati, maraming grapes to pero binagyo. Ngayon mga gulay na lang. Tara, samahan niyo ako. Mamitas tayo ng gulay. Anong gusto mo? Na hindi maarawan. So okra. So meron na tayong fresh okra. Saya. Naman, etong part na to, ito yung mga talong. So, kuha tayo ng mga talong dito. Ba't hindi ka na kanina? Ayun, pasulot yung katabi niya. Ay, ayun yan. Ayun, sarap mo. Isa, yung side mo. Ayun. Dito ko sa paano ko? Ayun, kapit tayo. Ito, sa kulang naman. Ayun, sa side mo. Ayun. Ito ko naman. Tara, lutuin na natin. Portang talong na may giniling, pero lulutuin muna natin yung giniling. Tapos dito sa kabila, meron tayong pan-grilled chicken.
Sarap yung okra, fresh na fresh, medyo matamis-tamis. Freshly picked from the farm. Matamis-tamis yung okra. Crunchy. With bagoong. Thank you so much for watching up to this point. You must be very eager to know about my farm, yes? Well, It's a prank! It's a prank! At abangan for part 2 ang buwis-buhay na ilog adventure and full camping experience. Dun sa drive natin. Dito pa rin sa JC Corpen channel.